can fly. Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel. So, yes, magluluto tayo guys ng mango float dahil na-miss ko na po ang mango float. Kaya kanina, sa ating unang vlog, diba, nag-haul tayo ng mga grocery from AEC. So ngayon guys, 9:30 na ng gabi and I have time to do this sa ating mango float. Pero this is my first time guys na gamitin to. Hindi siya atag mango float guys ang tawag dito sa ating gagawin. So first time ko ata mag-cooking dito sa akin. Sa aking cooking ba? Or baking. Basta ganon. So, first time ko maganito sa aking channel. So, mostly hindi talaga ako napapakita kung paano ako magluluto. Ganito, ganyan. Na as in, yun talaga yung aking content. So, hindi ko alam kung ano to guys. Parang ano siya. Ano ba tawag dito? Peach. Ayan siya guys. So, nakita ko kasi sa picture na ito yung set niya guys. Ayan. So, meron ganito. We have this. Meron akong carnation na sweetened beverage cream. Ito siya guys. Ayan, tingnan nyo. Gupe ba? Gupe kung sa Ilonggo. Meron siyang, ano pa tawag dyan sa Tagalog. And isang all-purpose cream. Isa lang to guys. Gagawa pa sana ako ng macaroni. Pero siguro next time na lang. And then we have 2 grahams here. So, yun lang ang ating gagawin. Malinis na po yung aking kamay. Nakapag-wash na din po ako. And, buksan lang natin itong ating graham na dalawa. Pero, tansyain na lang natin guys. Yung graham, baka hindi magkasya tong ganito. Diba? So, yun. Prepare ko na lang tong aking kutsara. Nakalimutan. Prepare ko lang yung kutsara ko. Wala kasi akong pag ganon. Basta ito na lang. Okay na to. Alam mo guys, nung naglinis ako dito sa bandang cabinet namin, meron pala akong all-purpose cream pero expired na yon. So, yun. Hindi ko man lang siya nagamit. Okay, lagay na natin siya dito guys. Yahoo! Excited na talaga akong gumawa ng grahams kasi ang tagal ko na talagang hindi gumawa ng grahams guys. Medyo madami naman pala yung all-purpose cream, no? Medyo madami siya guys. Ayan siya, oh. Yan, ganyan kadami. Alright. Paano ba to? Hindi na lang ako marunong gumamit nito. Ayun. Hindi talaga ako marunong magamit ito guys, as in. Paano ba to? Ay, nako. Sayang. Ito na lang. Kutsilyo na lang tayo guys. Nalinisan ko na ito kanina eh. Kutsilyo na lang tayo guys kasi hindi tayo sanay sa... Iba kasi siya. Tingnan nyo. Yun. Natatakot ako baka masugatan tayo. Kaya ako bumili nito guys kasi nagugutom kasi ako dito. Wala akong pang merienda. Kaya yun, bumili ako ng ganito. Yun lang din yung tip ko sa inyo guys dyan sa mga katulad kong mga caretaker. Na alam nyo yun, pwede kayong mag-bake ng gusto nyo dessert. Sa bahay ng amo nyo. Pero may mga amo kasi na ayaw, ganun. So, parang kulang talaga tong ano. Tcharan! Yan lang karami. Di ba marami siya? And, meron pa siyang konti guys. Ayan. Dati ito yung inuulam ko. Inuulam ko pag, alam mo yun, minsan pag hindi ko bet yung pagkain namin or yung ulam namin sa bahay, carnation lang sapat na sa akin. Tapos,
igaganon na lang sa hangin. So, mix lang natin to guys. Ayan. Mix lang natin itong dalawang to. Naglalaway ako guys. Kita nyo ba ako? Siyempre. Ano kaya to? Ito pala siya. Okay. So, ito pala yung mukha niya. Ganyan. Ano kaya to? Ano nga to? Bahala sila pag marinig din akong nag-iingay ako dito. So, lagay lang natin dito yung ano guys. Kasi ano siya. Preservative ba tawag dito? So, ito lang yung mango natin. Mango ba to? Mangga ba to? Parang hindi naman to mangga. Iba naman ang itsura ng mangga eh. Tabi muna natin to. Isa-slice muna natin to. Ito na lang yung ating mangga. Ayan. I-slice lang natin siya na manipis. Okay. Ang hirap niyong i-slice guys. Madulas. Parang hindi naman mango fruit to guys. Parang ano ba tawag nito? Uy, hindi ko kilala itong prutas na to. As in. Sakit yung puson ko. Kagabi pa to. Kagabi pa ba to or last day? Masakit yung puson ko. Kailangan natin nipisin to kasi itatapping natin to guys sa ating float. Wala pa akong pangalan ng float na to eh. Kasi naman, hindi siya mangga. So, hindi siya matatawag na mango float. Diba? Mas manipis pag ginanito nyo guys. Mahirap kasi siya. Meron akong fruit cocktail doon kasi lang gagamitin natin yun sa ating macaroni. Ayan. Ang grahams natin, medyo yung iba guys na crack na siya. So, ganito po yung kusina namin. So, hatiin na lang natin to. Ganyan lang, di ba? Tansyain na lang natin. Next. So, eto. Lagyan natin siya ng cream. Oh my gosh. Sabi ko na nga ba, sasayaw siya eh. Sasayaw siya. Alright. Next, ito yung ating ilalagay guys. So, let's topping na sa ating mango float. Yung malalaki sana, malalapad. Kita nyo ba guys? Or dito ko kayo ilalagay. Yan, para makita nyo, diba? Alright. Kung anong ginagawa ko. And toppings ulit. Damihan natin yung toppings.
tapos na yung ating graham. Ayan, tapos na. So guys, next batch na naman tayo. Ito. Ayan. So, gawin ko lang tong next batch, guys. See ya! Hi guys! So, tapos na yung ating graham. Ito na yung mukha niya, guys. Tcharan! Tingnan nyo, ha. Yan na yung ating graham. Ayan. Parang siyang mangga, guys. Parang mangga siya, pero hindi naman siya mangga. So, may mga natitira pang mga cream dito. So, at saka carnation. Ang ganda talaga, oh. Yun, oh. So, nilagay ko na po siya sa ref habang ginagawa ko yung second batch. So, meron akong pang merienda. That's it. Diba? Walang 1 hour. Nakatapos na tayo ng graham. So, dito ko na lang guys tapusin ang aking vlog sa ngayon. So, thank you guys for watching. Thank you guys. Hindi talaga ako kulang kasi yung mga natin dito guys. Kasi hindi ko to bahay. So, okay lang yan. At least nakagawa tayo ng graham. So, yun guys. Yun na yung aking vlog. Thank you guys for watching. And comment down below. See you on my next vlog. Bye! Graham is ready. Yummers! Guys, kakainin na natin yung niluto nating mango float. Ay, hindi pala. Graham float. Kasi, malamig na siya.